Thank you po, Morski. Thank you po. Gandang hapon, Morski. Thank you sa pagdalaw. May jacket na po kayo. Thank you po, Madam Borita. Thank you. Thank you sa pagdalaw. Magandang hapon po. Nakabukas. Lagi mo. Umi! Ha? Nakabukas ang ano. Oh. Ano nagagawa? May ano?
Laila working. Thank you po Ate Laila. Thank you sa pagsilip. Shout out Ate May. Thank you po. Thank you sa pagpunta. Thank you, thank you. Ay, may sabi daw ni Ate Laila. Ate Laila, shout out. Welcome host. Nice. Nice bag. One video. Thank you for coming. Nice bed. Thank you po Ate Lai. Ingat po sa work. Ingat. Ingat po. Ingat po kayo dyan. Nice bed. Shout out. BC, Ma'am CTV host. Ay, thank you po, Ma'am CTV. Thank you po sa pagbisita. Ingat-ingat po Ate Lai sa pag-work. Ate May Yokong. Thank you. Thank you sa pa-heart.
Guardian Master. Thank you, Guardian Master. Mix vlog. Disgrasya. Thank you. Maraming salamat.
Ate Len, thank you. Thank you, thank you. ER Kabayan, BW, GWD. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong thank you, thank you.
Samski, sounds good, friend. Thank you. Live lang. Pero Ate Love, nanonood ako ng TV. Nanonood lang ng TV. Yung mga viewers ko, Ate Love, tinatago.
Don Katay, Ma'am Rose, Ate Kape, thank you. Ate Lau, maraming salamat. Thank you sa pagbisita. Arnoldo, thank you. Thank you sa inyo dyan.
Tita Official, thank you po. Maraming salamat po. Thank you po sa pagdalaw, Tita. Ali Turkey, thank you. Atining, thank you po. Thank you po sa inyong pagtamsak dyan. Maraming salamat po. Hindi po atining maghapon, ano, walang wifi dito. Yung premier ko nga wala ako eh. Walang ano, walang wifi. Pero mas maganda tuloy yung premier ko. Wala ako, mataas yung views niya. Chower ko kasi ba maubos na. Baba ng baba siya. Yun nga tining eh, baliktad. Siguro nagkataon lang na mga ano, wala, hindi sila busy kaya nagpasukan. Pero ano, kaninang ano kasi, yung ano, kanina, tiningnan ko, ano pa rin siya, mga napasok pa rin, nagdadagdag pa rin ng views niya. Mga mataas na ngayon. Oo nga, tining. Sabi ko nga, kung alin wala ako eh, kasi walang wifi. Mataas yung ano niya. Yung dumagdag pa tining eh. Duwag, ano na, umabot na siya ng 567 views. Yung ano ko, yung premiere ko.
Okay po, ate. Oo, habol ako sa ano, sa watch hour. Baba ng ano ko. Kaya nagdodoble ako na mag-live kasi mababa rin naman ang ano ko, ang views sa live. Kaya imbis na isang live lang, ginagawa kong dalawa para ano din, maging 100 din ang views niya. Kasi dalawang live din. Nagtaka nga ako dun sa ano ko, sa Port Adobong Kangkong. Ngayon ay ano na, 567 na. Kaninang umaga nasa 200 lang yan. Mga TGP eh. Mahaba ang ano. Kaya minsan wala din akong maisip na luto kasi lahat na ano ko na naluto ko na rin. Hindi ko alam kung anong luto na naman ang gagawin. Mga TGP. Para bang minsan pag ano, pag premiere, daming napasok. Ano nakalagay lang sa akin? 5, 3. Tinatago niya ang ano, ang mga napunta. Wala TGP. Baka kada isang oras, pag maganda ang wifi, live ako ng live niya. Panay lang ang live ko niyan. Marami nakatambay kay Ate Kapit eh. Marami siya nakatambay. Kaya Ate Long rin, ganun. Si Ate Long, matatapos kaagad yun kasi ang lalaki ng ano niya, ang mga views niya tapos ang watch hour niya. Kaya mabilis yun matapos si Ate Long.
O yata bago makasahod 1 taon eh. 1 taon mag-YouTube bago makasahod. Tapos yung nakaraan pang ano, yung sa buwan yata yun, wala mo lang pumasok na revenue. Ang bababa ng ano ko, ng views. Parang tumigil yung yung revenue. Hindi mo lang po maangat. Dumadagdag na rin. Ano na rin siya, $48. Kahit pa paano ngayon, tumataas na siya kasi tapos kahapon kasi ano pa lang yun, 47. Ngayon 48 na kasi malaki yung views na nakuha ko sa ano sa pork adobong kangkong. Naka 567. Eh naging 48 na siya, 0.35 kaagad. Hmm. Pag walang palipad talaga, wala. Hindi yan. Tiyaga ka sa views mo na maipon. Pag minsan napapaganda yung pagluluto, malaki ang views, yun, umaangat din siya.
Kihon mo, kigo mo. Thank you, Tamsakos. Galaw shoutout. Thank you po, thank you. Maraming salamat sa inyong patambay dyan. Thank you, thank you. Kig Holmo.
Ate Kapit, good morning. Ay, magandang gabi. Ren, thank you Ren. Thank you. Thank you sa pagpunta. Thank you Ren. Thank you. Thank you sa inyong lahat dyan. Maraming salamat po sa inyong patamsak dyan, mga pabiji-biji lang. Thank you po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat.
Breno Vlog, Kabray, Kabray, Labay, thank you, maraming salamat dyan sa mga patamsak nyo at pagdaan, thank you, maraming salamat.
Thank you sa inyong lahat dyan. Alam na po at mag-charge pa, lubat na. Thank you, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa pagdaan. Thank you. Mag-end na po tayo at magkakain pa. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan.